Ano nga ba ang advantage ng paggamit ng mga meta heroes? Sa Mobile Legends guide na to, pag-usapan natin yung top 5 best hero sa bawat role at kung bakit mas mabilis ka magra-rank up kapag ginamit mo yung mga meta heroes na to. Okay? Let's go! Bago tayo magsimula, lahat ng sasabihin ko dito ay base lamang sa opinion ko at sa experience ko sa laro. At dahil isa to sa mga dahilan kung bakit mabilis ako nag-rank up, kaya gusto ko ring i-share sa inyo. Bakit nga ba napaka-importante na meron kang alam na meta na hero? Kailangan niyo tandaan na ibig sabihin ng meta is most effective tactics available. Ibig sabihin, mas mataas yung percent na mananalo ka kapag gumamit ka ng mga meta na hero dahil nga mas effective sila sa strategy ngayon. Yun din yung isa sa mga dahilan kung bakit laging nababan yung mga meta na hero. Dahil nga effective sila at mas madalas manalo kapag gumamit ng mga hero na yon, kaya mas pinipili na lang nating iban. Pero hindi ibig sabihin kapag gumamit ka ng meta na hero lagi ka nang mananalo. Kailangan mo pa rin tandaan, napaka-importante na alam mo gamitin yung mga hero na to mula sa pagkuha ng objective, item build, positioning, etc. At ang pinaka-importante, team play. Ngayon simulan muna natin sa top 5 best side laners. Napaka-importante sa mga side lane na hindi sila basta-basta matalo sa lane. Kapag sinabing hindi matalo sa lane, hindi ibig sabihin kailangan mapatay nyo yung katapat nyo. Ang kailangan gawin ng mga side lane is ma-pressure yung lane na yon para makatulong sila sa team. Kadalasan mas pinipili yung mga hero na merong sustain or kayang tumagal sa lane. Ito yung top 5 meta side lane para sa akin. Lapu-Lapu, Yusong, Esmeralda, Benedetta at Khalid. Kapag alam nyo gamitin yung mga hero na to, mas madali kayong makakalamang sa lane. Kung side lane ang main role nyo, mas maganda na alam nyo lahat ng hero na yan. Pero kung paminsan-minsan kailangan nyo lang mag-adjust, mas maganda na may alam kayo sa mga hero na yan na isa or dalawa. Dahil nga, bihira mo matatalo yung mga hero na yan sa lane, kaya mas malakas sila makapang-pressure. Pero gaya nga ng sinabi ko, hindi porket gumamit ka ng meta na hero ay lagi ka ng panalo. Napaka-importante pa rin ang pagkuha ng objective at team play. Maliban doon, hindi ibig sabihin kapag gumamit ka ng mga non-meta heroes is talo ka na agad. Kung kabisadong-kabisado mo ang isang hero, kahit meta pa yan or non-meta hero, hindi ka basta-basta matatalo sa lane. Ang kailangan mo na lang gawin is kumuha ng objective at tulungan yung mga kakampi mo. Marami na akong guide ng mga side lane heroes. Pwede mo yun i-check sa playlist natin na fighter guide para mas maintindihan mo kung paano gamitin ang mga side lanes pati na rin kung anong objective ang dapat yung kinukuha. Yung ibang videos doon ay medyo matagal na pero meron ka pa ring matututunan. Kailangan mo na lang i-update doon is yung bagong rotation para sa season na to. Pagdating naman sa mga marksman, kadalasan gold lane o kaya jungle pa rin ang role ng mga marksman. Napaka-importante na mabilis kayo makapag-farm sa jungle kung pipili kayo ng marksman na hero. At dahil nga priority ng mga marksman ang makapag-farm, kasama na rin dun yung pagkuha ng mga objective. Napaka-importante na makuha nyo muna yung first core item nyo bago kayo sumama sa mga teamfight. Maliban doon, hindi dapat basta-basta nahuhuli sa teamfight ang mga marksman. Napaka-importante na alam nyo kung paano ang tamang positioning. Para sa akin, ito yung top 5 meta marksman. Brody, Claude, Yi Sanshin, Roger at 1-1. Yung unang apat na hero pwede maging jungler at yung 1-1 naman mas maganda sa gold lane. Wag nyo lang kakalimutan na ang priority ng mga marksman is makapag-farm muna at kumuha ng mga objective. Pabor na pabor sa mga marksman kapag tumagal yung laban. Kaya wag nyong ipilit makipag-teamfight lalo na kung meron kayong marksman or double marksman yung lineup nyo. Ang dapat nyo lang gawin, hindi nyo sila hayaang mamatay at dapat makapag-farm agad. Marami na rin ako nagawang marksman guide na pwede nyo check sa marksman playlist natin. Matututunan nyo rin doon yung iba't ibang positioning na kailangan nyong gawin sa bawat marksman. Pati na rin kung paano hindi basta-basta mamatay sa lane at kumuha ng mga objective. Tingin ko kung matatapos mo yung isang buong playlist, mas mag-i-improve yung paggamit mo sa mga marksman na hero. Pagdating naman sa mid lane, kadalasan mage ang nilalagay. Dahil nga importante sa mid lane na mabilis mag-clear ng lane para makatulong sa ibang kakampi. Kaya kadalasan mage yung nilalagay sa mid lane. Maliban doon, importante din sa mga mage na kayang i-burst yung mga kalaban kahit sa early game pa lang. At ang priority nyo bilang mage is magpa-level 4 agad para makapang-burst agad kayo. Ito naman yung top 5 meta mage para sa akin. Barsa, Chang, Kagura, Lunox at Matilda. Ito yung mga hero na kayang mag-clear agad ng lane at once na nag-level 4, mas madali silang makapag-burst ng mga kalaban. Kailangan nyo lang tandaan, bilang mid lane, pagtapos nyo maklear agad yung mga lane, dapat tulungan nyo rin yung iba nyong kakampi. Hindi kayo dapat nag-i-stay ng masyadong matagal sa mid lane.
Kailangan nyo lang i-clear lagi yung lane na yon para hindi agad mabasag. At huwag na huwag nyong kakalimutan, napaka-importante na laging nasa teamfight ang mga mage. Dahil nga sa inyo nanggagaling yung mga damage lalo na sa early game, kaya dapat lagi kayong nasa teamfight. Huwag nyo rin kakalimutan na kadalasan kapag nahihirapan kayo bilang mage or kapag hindi kayo nakapag-farm bilang mage, kailangan bumili kayo ng mask. Check nyo kung gaano kalaki yung difference ng gold nyo ng tank para gumana pa rin yung mask. Huwag na huwag nyo nga hayaan na hindi gumagana yung mask ng tank nyo. Maliban doon, dapat alam nyo rin kung para saan at kung kailan dapat bumili ng Necklace of Durance. Ito yung isa sa pinakamalaking mali ng mga mage lalo na sa mga lower rank dahil hindi nila alam kung para saan yung item na to. Hindi rin to kasama sa mga recommended items ng mga mage kaya kadalasan hindi talaga siya mabubuo. Kaya kung hindi kayo sigurado kung dapat ba kayo bumuo ng Necklace of Durance or hindi, ilagay nyo na lang sa mga recommended items nyo para siguradong mabubuo nyo. Napakarami na rin akong nagawang mage guide kaya pwede nyo panoorin yung mage playlist natin para mas marami kayong matutunan sa paggamit ng mga mage. Mas maiintindihan nyo doon kung paano nyo mababurst agad yung mga kalaban at kung paano kayo dapat pumipwesto. Maliban sa mga mage, importante din ang support. Kadalasan ng mga support, sila yung mga kahit level 1 or level 2 pa lang kaya nang sumabak agad sa mga teamfight. Hindi sila ganun kalakas mag-clear ng lane kaya pwede nyo ibigay yung mid lane sa jungler nyo. At dahil nga level 1 or level 2 pa lang pwede na kayo sumabak agad sa mga teamfight, kadalasan sa mga support na to bumibili din ng mask. Ibig sabihin, dalawang hero ang magmamas sa team nyo. Ang advantage nito, mas mabilis makakapag-farm yung jungler nyo at kayang makapag-gank agad sa early game ng tank at support. At dahil kadalasan wala kayong mage kapag gumamit kayo ng support na hero, kaya minsan naglalagay sila ng mage sa side lane. Pero sa solo rank, pihira mo magagawa yung mage side lane. Kaya yun din yung dahilan kung bakit konti yung gumagamit ng mga support na hero na to lalo na sa solo. Ito yung top 5 support para sa akin. Natalia, Selena, Valir, Louie at Tiki. Ito yung mga hero na kahit hindi pa level 4 pwede na agad gumank. At dahil nga focus kayo sa pag-gank kaya hindi rin kayo makakapag-farm sa mga lane. Yun yung dahilan kung bakit bumibili ng mask yung mga support. Pero kailangan nyo tandaan sa mga hero na to napaka-importante na manalo kayo sa early game. Hanggat hindi pa nagle-level 4 yung mga hero ng kalaban, dapat nakaka-pressure na agad kayo. Mas maganda kung makakapatay kayo sa lane na ginank nyo, pero kung hindi, kahit mapauwi nyo lang sila para mapalamang nyo agad yung kakampi nyo sa lane. Hindi nyo rin priority mag-farm sa hero na to, dahil nga priority nyo na tulungan lang yung kakampi nyo. Kadalasan ang magiging target nyo dito is yung mga core ng kalaban, para hindi sila makapag-farm. Bihira ako gumawa ng mga support hero guide dahil nga naiiba yung playstyle mo kapag gumamit ka ng support na hero. Pero karamihan sa mga hero na yan, meron akong guide. Pagdating naman sa mga tank, importante sa season na to is malakas makapang-pressure. Dahil nga aggressive yung playstyle ko, kaya gusto ko yung mga tank kaya rin maging aggressive kahit early game pa lang. Pero napaka-importante pa rin sa mga tank na kaya pa rin nila manghuli or mang-set sa mga kalaban. Ito yung mga tank na kayang gumawa ng parehong role na yon. Si Johed, Tigreal, Sylvana, Hilda at Akai. Ito yung mga hero na kaya agad makapang-pressure at meron ding pang-set. Maliban doon, yung mga meta tank dati gaya ni Kufra, Grak at Hylos, possible pa rin sila pero dahil nga sa pagbago ng playstyle, kaya mas prefer ko yung top 5 meta tanks na to. Pero kailangan nyo tandaan, hindi lang pagsaset at pagpe-pressure ang kailangan sa mga tank. Napaka-importante ng pagbibigay ng vision at ang tamang timing kung kailan kayo dapat pumasok. Karamihan sa mga tank users na nakikita ko, kahit mag-isa lang sila, pinipilit nilang hulihin yung kalaban. Maliban doon, kailangan alam nyo rin kung sino yung dapat nyong hulihin. At para mas maintindihan nyo lalo kung paano gumamit ng mga tank na heroes, pwede nyo panoorin yung tank playlist natin. Pagdating sa mga skills ng mga tank, hindi ganun kahirap gamitin. Pero ang mahirap matutunan is yung tamang timing, positioning at kung paano nyo matutulungan yung mga kakampi nyo. Malalaman nyo lahat yun sa playlist na yon. Pagdating naman sa mga jungler na assassin, kung sakaling ayaw nyo gumamit ng marksman or meron kayong marksman sa side lane, ibig sabihin kailangan nyo mag-assassin jungler. Isa sa mga priority ng mga assassin is magpa-level 4 muna bago sumabak sa teamfight. Kailangan nyo tandaan kapag assassin kayo tapos marksman yung jungler ng kalaban nyo, dapat pagdating ng level 4 ma-pressure nyo na sila. Dahil nga kaya nang pumatay agad ng mga assassin pagdating ng level 4 at yung mga marksman jungler ng kalaban ay magpo-focus lang sa pagpa-farm, kaya dapat i-pressure nyo na sila. Isa sa mga maling ginagawa ng mga assassin jungler, masyado sila nagpo-focus sa farm. Tama yung ginagawa nyong pagpa-farm pero kailangan kasama yung pagpe-pressure sa kalaban.
Hindi kayo dapat maipagsabayan ng pagpo-farm sa mga marksman jungler. At kung hindi nyo mapatay yung mga jungler ng kalaban, hindi ibig sabihin hindi nyo na sila mapapressure. Ang pwede nyong gawin is kunin na lang yung mga jungle creeps nila para mabawasan yung farm nila. At once na sinubukan yung kunin yung mga jungle creeps ng kalaban, dun magkakaroon ng teamfight at possible lang papatayin nyo lagi yung core ng kalaban. At dahil nga assassin kayo, ibig sabihin mas lamang kayo lagi sa teamfight. Ito yung top 5 meta jungler assassin para sa akin. Si Ling, Lance, Hayabusa, Karina at Harit. Sinama ko si Harit sa mga jungler assassin kasi pareho yung role nila. Once na nag level 4 siya, kaya niya rin gawin yung mga ginagawa ng mga assassin na sumabak agad sa teamfight. At para mas maintindihan nyo pa kung paano gumamit ng mga assassin na hero, pwede nyo panuorin yung assassin playlist natin. Malalaman nyo doon kung bakit kailangan nyo i-pressure agad yung kalaban once na nag level 4 agad kayo. At kaya nga na sinabi ko kanina, hindi porkit gagamit kayo ng meta na hero ay panalo na agad kayo. Importante pa rin na alam nyo gamitin yung mga hero na to at kung ano yung dapat nyong gawin sa laro. Hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan nyo gumamit ng mga meta na hero. Pero mas maganda pa rin na kahit papano alam nyo gamitin yung mga meta na heroes na to. Maliban doon, bawat season or bawat update, possible na mabago yung meta heroes na to. Dahil nga mayroong mga lumalakas at tumihinang hero, nababago yung mga priority sa laro at mga bagong hirong paparating kaya possible na mabago to every time. At sana meron kang natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.